sa Alvoten Mall. Shopping, window shopping. Ito, sale, branded, original watches, Michael Kors, Paul Exchange, hanggang sa pinilang mo. Ito yung malapit yung mall sa grocery, supermarket. Meron din dito ang Safariland. And also meron din ice skating. Konti lang yung sale. Naghahanap ako ng eyeglasses dito sa Daiso, pero wala. Dati meron yun eh. Hindi ko alam saan. Daiso Japan. Wala. Bakit wala na yun? Saan? When? Ano to? Face mask. Wow, ang cute. Basurahan. Pwede rin lagyan ng halaman. Ano to? Ito. Windmill. Dragonfly. Peke na ano, plastic na ano, kunyari plastic na pang gate. Hanap ako ng eyeglass, yung eyeglass na hinahanap ko. Wala. Dati meron yun sila reading glasses. Bakit wala? Chinelas. Ganda to. Mga lagyan ng abubot. Wow. Mga ratan. $16 Royal. Si Kabayan nag-English kalabaw. Yan si Kabayan, nag-aayos dito sa
Dahil sa Japan, nag-English ka rabaw. You? Yan yung trabaho niya dito. Kevin, charari kami. Excuse me. Good chance. Saan yung ano? Eyeglasses, reading glasses. Wala. We're falling out, we've reached disaster. Don't know where we're gonna be at.